ABS-CBN News Center Manila. Ito ang TV Patrol Weekend. Magandang gabi, Pilipinas. Kami mga patrol ng Pilipino, nagpapalita at naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Nanindigan ang Armed Forces of the Philippines na normal ang sitwasyon at nananatiling nagkakaisa ang hukbong sandatahan sa gitna ng mga ulat na umano'y pagbibitiw at destabilisasyon sa kanilang hanay. Kasunod ng pagpapalit ng liderato ng AFP, tiniyak din ang tatlong major services ng AFP ang kanilang suporta sa pagtatalaga ni Pangulong Bongbong Marcos kay AFP Chief of Staff General Andres Centino. Nagpapatrol, Anjo Bagawisan. Mataas pa rin ang moral ng mga sundalo ng sandatang lakas. Kasunod ng pagbaba sa pwesto ni Armed Forces Chief Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro at pagbabalik sa pwesto ni General Andres Centino. Ito ang iginiit ng ilang general kasunod ng balibalitang magbibitiw ang ilang sundalo sa kanilang hanay at may nakaamba o manong destabilisasyon bunsod umano ng biglang pagtalaga ng Pangulo kay Centino 5 buwan lang matapos siyang palitan bilang hepe ng hukbong sandatahan. Kung titingnan natin yung sa accomplishment natin pagdating sa internal security operation, sa counter-terrorism, mataas ang moral ng ating makasundaluhan. Wala pong akong nababalitaan na nagbibitiw. So, normal ang sitwasyon sa loob ng kampo, tuloy ang trabaho, at mas nakafocus kami doon sa misyon na aming ginagampanan. Ayon sa hepe ng AFP Public Affairs Office, wala namang nagbago sa sigla ng hanay ng militar. Pinabulaanan din ng AFP na naghahandang rumisponde ang pulisya sa posibleng gulo sa Camp Aguinaldo. Mula kahapon, 7 beses naglabas ng press release ang AFP kaugnay sa pagpapalit ng liderato ng militar at suporta sa pagtatalaga kay Centino. Paulit-ulit na iginiit ng AFP na isa itong profesional na organisasyon at suportado nito ang desisyon ng Commander-in-Chief at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibalik sa pwesto si Centino. Bagay na iginiit din ng Philippine Army, Philippine Navy at Philippine Air Force sa magkakahiwalay na pahayag. Iginiit din ng Philippine Navy na patuloy nitong ipatutupad ang mandatong protektahan ang bansa at mga Pilipino. Sinabi naman ng Philippine Air Force na nananatili itong tapat sa bandila at saligang batas ng Pilipinas at tututok pa rin sa misyong ipagtanggol ang bansa at mga mamamayan. Umaasa naman ang Filipino Army na susuportahan ng kanilang nagbabalik na AFP Chief ang modernisasyon ng katihan para maging world-class na katihan o land force na maipagmamalaki ng bansa pagsapit ng 2028. Pero nag-aalala si House Deputy Minority Leader Franz Castro na maaaring pagmumulan ng dibisyon sa militar ang Republic Act 11709, ang batas na nagpapako sa 3 taon ng termino ng matataas na opisyal ng AFP. Posible aniyang may mga taga-militar na madidismaya dahil nalagpasan sa promosyon o hindi naging pantay ang pagpili sa kanila. May ilan aniyang opisyal ng AFP na nananawagang amyendahan o ibasura ang naturang batas. Ayon naman sa analyst na si Chester Cabalsa, mas mahalaga sa maraming sundalo at opisyal ang benepisyong makukuha nila sa pagre-retiro at hindi ang tagal sa pwesto. Pagkatapos kasi nila magretiro, may nagbubukas din na ibang oportunidad sa gobyerno o pribadong sektor dahil bata pa naman sila sa edad na 56. Tignan natin kung magiging efficient ito sa organization given that we have seen a revolving door policy in all of the administrations that we have seen so far. No? But of course, we're trying to professionalize also the armed forces, and given that they have this upcoming law that would allow them to stay in power for 3 years, we'll see how it helps them professionalize the organization. Nauna nang nanawagan si Centino sa mga kapwa-kawal na iwasan ng mag-iringan tungkol sa interpretasyon sa batas at tumutok na lang sa mas mahalagang gampanin ng AFP. Anjo Bagawisan, ABS-CBN News. Nagsumite ng courtesy resignation ang buong liderato ng Eastern Visayas Police mula sa regional director, provincial director at mga hepe ng mga police stations. Tugon ito sa panawagan ni DILG Secretary Benher Abalos at pagpapatunay na malinis ang kanilang hanay. Nagpapatrol, Rafi Santos.
Bilang pagtalima sa panawagan ni DILG Secretary Benhur Abalos na magsumite ng courtesy resignation ang pinakamatataas na opisyal ng PNP upang malinis ang kanilang hanay ng illegal na droga, sunod-sunod na nag-courtesy resignation ng mga opisyal nito sa buong bansa. Alam ni Pangulong Bongbong Marcos ang hakbang na ito. Sa Tacloban City, sinabi ni Eastern Visayas Regional Director Brigadier General Romel Marbil na bukod sa kanya at kanyang command group, magsusumite rin ng courtesy resignation ang lahat ng kanyang mga commander, kabilang ang mga chief of police sa rehiyon. Lahat ng colonels namin, provincial directors, pati mga city directors, lahat ng mga chief of police. This is to assure yung Region 8 na meron kayo matitinong police dito. Dagdag pa ni Marbil, handa nilang harapin ang magiging hatol ng 5-man panel na binuo para salain ng mga nagsumite ng resignation. Samantala nitong Biyernes, kasabay ng pagsumite ng kanilang courtesy resignation, nagsagawa rin ng surprise drug test sa pinakamatataas na opisyal ang National Capital Region Police Office o NCRPO. Ayon kay Police Major General Jonel Estomo, bahagi ito ng kanilang programa para masigurong walang sangkot sa droga sa kanilang hanay. Kanina, inanunsyo ng NCRPO na negatibo ang 72 na opisyal na dumaan sa random drug test. Sa isang pahayag, sinabi ni Estomo na patunay itong walang sangkot sa droga sa mga opisyal ng NCRPO. Nangako rin siya na tuloy-tuloy ang random drug testing sa lahat ng pulis sa Metro Manila. Ayon sa PNP, inaasahan nilang tatalima sa panawagan ng halos 1,000 koronel at heneral. Nilinaw din nilang voluntaryo at hindi sapilitan ang pagbibitiw ng mga opisyal. Rafi Santos, ABS-CBN News. Sa bisperes ng araw ng selebrasyon ng Puong Nazareno, nakantabay sa Quirino Grandstand sa Manila ang kasama nating si Pia Gutierrez, kung saan isinasagawa po ang patuloy na pagpupugay. Pia, mahaba pa ba ang pila riyan? Tama ka, Alvin. Wala man traslasyon, tuloy ang selebrasyon. Yan ang mensaheng pinangahawakan ng mga deboto sa patuloy ng pagpupugay sa Nazareno dito sa Quirino Grandstand. Hindi man isinagawa ang nakagawiang pahalik at traslasyon, tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga deboto. Mahaba pa rin ang pila sa pagpupugay para sa itim na Nazareno. Kapalit ng nakagawiang pahalik, hinahaplos na lamang ng mga deboto ang itim na Nazareno. Bitbit ang kanika nilang panalangin at hiling bilang pagpapakita ng masidhing debosyon ng mga Katoliko. Isinagawa ang pagbabagong ito bilang pag-iingat pa rin dala ng pandemya. Gayunman, muling isinagawa ang tradisyonal na misa sa takip silim. Inaabangan rin ng mga deboto ang gagawing misa mamayang hating gabi. At napakabigat po ng sinabi ng menu kanina ni Father. Ang sabi niya, meron daw may dalang adobo. Halos 90,000 ang nakiisa sa tinaguriang Walk of Faith o Lakad ng Pananampalataya para sa Nazareno mula Quirino Grandstand hanggang Quiapo Church. Ito'y kahit hindi ipinarada ang replika ng Nazareno. May ilang mang nahilo o nasugatan, naging matiwasay at matagumpay ito ayon sa mga otoridad. Nagpapatrol, Karen De Guzman. Dalawang taon din naging tahimik ang Quirino Grandstand nang makansela ang mga aktibidad para sa selebrasyon ng Puong Itim na Nazareno. Pero ngayong taon, napuno ulit ito ng mga deboto. Hating gabi idinaos ang misa na sinundan ng Walk of Faith. Dahil sa pandemya, hindi muna natin magagawa ang nakagawian nating traslasyon o prosesyon. Pero hindi mapipigilan ng ating debosyon at ang ating pagmamahal. Kaya gagawin natin ang Walk of Faith. Alauna y medyo ng madaling araw, nagsimula ang lakad ng pananampalataya ng mga deboto mula Quirino Grandstand patungong Quiapo Church. Bit-bit ng mga deboto ang kani-kanilang imahe ng Nazareno. Talagang nakakamangha po dahil napakaraming tao at talagang ang mga tao dito talagang may pananalig at pananampalataya. Higit 1,000 mga pulis ang idineploy para sa seguridad ng prosesyon.
At kahit wala ang andas ng Nazareno at wala ring lubid na mahahawakan ng mga deboto, kinapitan ng mga namamanata ang malalim nilang debosyon sa poong Jesus Nazareno. Mas okay ngayon kaysa nung dati kasi nagkakasakitan din tayo eh. Isa itong panatang kalakipang pag-asa na matutupad ang kanilang dinarasal. Meron akong tumor sa utak, pero namamanata lang ako na kung ano man ang gusto ng Panginoon sa akin, yun ang matutupad. Sa mga dinaanang ruta ng paglalakad, nakaabang ang mga imahe ng iba-ibang parokya. Masarap po sa pakiramdam kasi kahit wala pong translation ngayon, tuloy pa rin po yung pananampalataya ko po sa kanya. Kapansin-pansin naman na marami ang walang suot na face mask at hindi na rin nasunod ang physical distancing sa posisyon. Uncontrollable na kasi crowd na po yun at nagpaalala naman po tayo sa kanila. So they took the rest na nung pagtanggal ng face mask nila. May ilang nahilo at nasugatan sa walk of faith, pero agad naman sila nabigyan ng medical assistance. Pasado alas 4 ng umaga, nakarating ang mga deboto sa Quiapo Church. At kumpara noong mga daang taon na buong araw, ngayong taon, tumagal lang na higit 2 oras ang paglalakad. Bahagya naman nagkaroon ng tensyon ng mga deboto sa Plaza Miranda, matapos mag-unahan ng mga ito na makapasok sa loob ng simbahan. Sa pagtaya ng Quiapo Church Command Post, nasa 88,000 ng mga deboto ang nakilahok sa lakad ng pananampalataya. So, nag-participate lahat at pinahayag nila yung disiplina sa isa't isa. Pati po yung mga nadaanan natin ng mga deboto ay wala pong ginawang masama. So, we can say na this is a very orderly and very organized walk of faith. Naiba man mula sa nakagawi ang pangdiriwang, pero para sa mga deboto, di nagbago ang kanilang panata, pasasalamat at pagtutugay sa Nazareno. Karen De Guzman, ABS-CBN News. Mas maraming deboto ang nakapila ngayon para sa pagpupugay sa imahe ng Nazareno dito sa Quirino Grandstand. At live nagpapatrol, Michael Delizo. Michael, saan na ba ang dulo ng pila ngayon? South Drive ang pila ng mga tao. Pero sa monitoring ng mga volunteers, no, ay may mga nakapila na rin hanggang doon sa tapat ng estatwa ng Kalabaw sa Rojas Boulevard. Oras na ang binibilang ng mga nakapila rito para maabot ang imahe ng itim na Nazareno dito sa stage ng Quirino Grandstand. Sa dami ng mga tao, hindi na rin nasusunod ang pakiusap ng mga otoridad na sundin ang physical distancing at dibisyon ng babae, lalaki at may special needs. Sarado sa mga sasakyan ang ilang kalsada patungong Quirino Grandstand. Kaya naglakad mula Taft Avenue ang stroke patient na si Mang Joselito. Hindi niya maigalaw ang kanang bahagi ng katawan, kaya doble ang hirap para lang makapagbigay pugay sa Nazareno. Pero kung tutusin, nasagot na niya ang panalangin niyang makapaglakad dahil isang taon din siyang bedridden noong 2016. Sa tingin niyo po, ano na yung mga natupad yung panalangin po sa Nazareno? Nung malakad ako, unang kaunti-unti, lahat ako. Kapag hindi ko nang sasayon sa kanya, nung bakit ang gusto yung pakiramdam ko. Nagtiis din sa paglalakad kahit mainit ang may polio na si Aling Marita. Malakas ang pananalig niya sa poon dahil dati na niya siyang napagaling nito sa bone cancer, sakit sa appendix at diferensya sa mata. Ngayon, hiling niyang mapagaling ang bagong sakit na skin cancer. Ay, talaga po sumasampalataya po ko sa kanya. Po, yan po ang kaibigan ko, doktor ko, ama ko, Panginoon ko. Mupulong ulit ako sa kanya na pagalingin na po yung skin cancer ko po. Marami na ang dumagsa para sa pagpupugay sa replika ng imahe ng Nazareno sa grandstand, kahit mainit, kahit pa umuulan. Dahil sa pabago-bagong panahon, may ilang naitalang medical incidents tulad ng alta presyon, pananakit ng ulo at iba pa. Marami rin ang nagbibigay ng libreng pagkain at maiinom sa mga nakapila tulad ng magkasintahang Kathleen at Rickson. Kahit ako personally naranasan ko, morning pa lang 4 a.m. nakaakyat kami, hapon na around mga 4 po. Yun, sobrang init. Kaya sabi ko, kung ano man yung magawa natin na konting tulong na kahit ano, papano, tubig sa mga kababayan na pumipila dito, maliit lang talaga na bagay yun kasi sa ginawa lang sa amin ng Nazareno.
Ayon kay Father Douglas Badong, na 7 taon ding nag-organisa ng selebrasyon ng Nazareno at ngayon consultant ng organizing committee, naging maayos at matagumpay ang pagbabalik ng mga pisikal na aktibidad sa kabila ng mga pagsubok dahil sa COVID-19. Kaya nakikita ni Father Badong na maari nang ibalik ang tradisyonal na translasyon sa susunod na taon. Tingo handa naman na, oo, ang mga deboto, nakita naman nila eh. Kung pag hindi kami nagkaisa, hindi kami sumunod, maaring wala pa rin ito. Pero naipapakita naman sa nitong mga nakalipas na araw, hindi pwede mawala yung tradisyon na pamamaraan. Iba-iba pa rin eh. Wala mang translasyon, tuloy ang selebrasyon na nakasentro sa mga misa. Matapos ang Walk of Faith sa Magdamag, may parada ng banda sa grandstand at ilang pagdarasal. May inilagay din ang malaking screen sa pila para mapakinggan ang mga misa sa Quiapo Church. Pia, katatapos lang ng evening prayer at ngayon ay inantabayanan ang pagtatanghal ng Parish Youth Ministry. Mamayang hating gabi naman ay pangungunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang misa dito sa grandstand. Sa uling crowd estimate ng Manila Police, nasa 2,000 ang mga tao rito sa grandstand dahil may mga naghihintay na rin dito na naglatag ng tent o banig para abangan ang midnight mass. At yan ang latest mula rito sa grandstand. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Michael Delizo. Balikan po natin ang ating kasamang si Pia Gutierrez na nandyan sa Quirino Grandstand. Pia? Oras-oras ang isinasagawang misa sa Quiapo Church, kaya patuloy ang dating ng mga deboto. Kabilang doon ng ilang mga namamanata. Live mula sa Quiapo sa Manila, nagpapatrol, Jeffrey Hernaez. Jeff, ilan ang estimate ng PNP sa bilang ng mga dumagsa sa Quiapo Church ngayong araw? Alvin, sa pinakahuling tala ng Manila Police District as of 5 p.m. ay umaabot na sa 187,000 ang mga debotong nagtutungo dito sa Quiapo Church. Sa mga oras nito, Alvin, ay mahaba pa rin ang apila ng mga deboto sa bahagi ng Hidalgo Street, maging dito sa gilid ng simbahan sa Quezon Boulevard. Ayon sa mga deboto, wala mang translasyon ngayon. Taon na ito, Alvin, ay tuloy pa rin ang kanilang debosyon sa itim na Nazareno. Imbis na sa andas ng itim na Nazareno, sa truck na ito nakasakay ngayong taon ang mga Hijos del Nazareno. Pahinga sila sa siksikan at pag-abot ng mga tuwalyang ipupunas sa imahen. Ayon sa kanila, hindi man pa naibabalik ang nakaugali ang traslasyon. Tuloy ang kanilang debosyon sa mahal na poon. Okay din naman yung maski walang traslasyon, at least yung walk of faith. Nagampana naman, maski walang traslasyon na kasama. Naninibago man ng ilang deboto, pero para kina Levi at Jake na ilang taon nang sumasampa sa andas, hindi ito ang batayan ng kanilang debosyon. Yung faith naman po natin, sir, hindi naman binabasa sa poon lang. Nasa puso pa rin natin yung lahat ng bawat Pilipino. So kapag naniniwala ka sa Panginoon, kahit hindi mo na kailangan pumunta sa poon ng Nazareno. Tuloy-tuloy pa rin yung pagiging deboto natin kasi di naman mawawala sa atin yan. Lalo na sa pang-araw-araw din natin, lalo na pagdadasal natin sa Panginoon yan. Ang malalim na debosyon, isa ring pasasalamat sa milagrong hatid sa kanila ng poon. Nung kami nangako na pupunta rito, medyo gumandang namin ngayon. Pang-iisip, magaan. Yung mga karamdaman ko pong hiniling sa kanya ay natupad na. Pinagaling po niya ako. Hihingi ko dito, sana mabuhay pa nanay ko. Doon ako mamamanata. Aray ko sa kanyang buhay ko. Special naman ang selebrasyon ng Nazareno ngayong taon para sa designer na si Alain Angeles. Natupad ang kanyang pangarap na damitan ng imahin gamit ang sinulid na bakal na mula pa sa Pakistan.
Mula pagkabata, deboto ko ng Senyor. Dinadala ko ng magulang ko rito sa Quiapo para umatin ng prosesyon. Nagdasal lang ako isang beses sa Senyor at biglang sa isang iglap naging katup, naging makatotohanan at natupad. Sa kabila ng malaking kaibahan sa mga nagdaang selebrasyon, patunay ang dami ng debotong dumalo sa malalim na pananampalataya ng mga Pilipino sa mahal na poong itim na Nazareno. Viva pong Jesus Nazareno! Viva! Alvin, mula sa kuha ng kamera sa itaas ng Casa Catalina Residences, kita itong napakarami pa rin deboto, no, na nananatili sa Plaza Miranda at sa gilid ng simbahan sa Quezon Boulevard. Ipinapaalala naman, Alvin, ng mga otoridad na hanggang sa mga oras na ito ay marami pa rin kalsada dito sa Maynila ang sarado na bahagi pa rin ng selebrasyon ng Nazareno. Kaya pinapayuhan ang mga motorista na planuhin na po na maaga kung pupunta po kayo sa Quiapo at hahabulin ang misa na magtatagal hanggang alas 11 ng gabi. Alvin. Maraming salamat, Jeffrey Hernaez. Naggulot ng paghuhon ng lupa ang ilang araw na mga pag-ulan sa Plaza Elementary School sa Babatngon, Leyte. Ayon kay Principal Joe Antrado, nangyari ang landslide noong Miyerkules, January 4, nasirang pader ng paralan sa tulong ng Barangay Disaster Risk Reduction Management. Nagsagawa ang school ng risk assessment sa sitwasyon ng paaralan bago papasukin ang mga bata. Sa ngayon, pansamantalang binakuran ang bahagi ng paaralang may paghuhon ng lupa para sa kaligtasan ng mga estudyante. Nakikipag-ugnay na rin ang paaralan sa DepEd Leyte at lokal na pamahalaan ng Babatngon para masuri at magkaroon ng mga rekomendasyon sa sitwasyon ng lugar. Sa lagay ng panahon, patuloy na binabantayan ng pag-asa ang low pressure area na nasa labas pa ng Pilipinas. Mababa umano ang tsansang maging bagyo ang low pressure area, pero magdadala pa rin ang trough o ang extension nito na maulap na kalangitan na may pag-ulan. Sa Visayas, Mindanao, southern portion ng Palawan, kasama na ang Kalayaan Islands. Sa Luzon, bagyan lumakas ang epekto ng amihan at magdadala ito ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Kabilang na po ang Metro Manila, Cagayan Valley, Aurora, Bicol Region, Calabarzon, Cordillera at Mimaropa. Sa kanlurang bahagi ng Luzon, maliwalas na panahon ang asahan na may mahina-hina lamang na pag-ulan o pag-ambon. Nagtaka ang ilang mga residente sa mga bayan ng Pataraza at Rizal sa Palawan nang biglang lumiwanag ang kalangitan na isang bagay nitong Sabado ng gabi. Sa CCTV video na ibinahagi ni Boyet Patio, biglang nagliwanag sa kanilang kapaligiran sa Pataraza. Nakunan umano ito pasado alas 7 ng gabi. Kwento ni Patio, kuha ito sa kanilang tindahan. Napansin niya ang biglang pagliwanag sa labas ng bahay at nakakita siya sa ere ng kulay pula at asul na ilaw. 10 minuto matapos magliwanag ang paligid, nakarinig naman sila ng malakas na dagundong. Wala pang pahayag ang Philippine Space Agency, AFP Western Command at ang Provincial and Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices tungkol dito. Pero matatandaan po noong huling linggo ng Disyembre, nagbabala ang Philippine Space Agency sa publiko sa posibleng pagbagsak ng debris mula sa Long March 3B rocket na inilunsad ng China. Ang nakita ko lang talaga, napansin ko lang, ayun lang, ayun parang firework siya. Eh sa akin naman, hindi ko pinansin ba yun kasi yung inisip ko, baka New Year pa rin ba? Baka may nagpakuan lang na mga kuan. Eh siyempre, katatapos lang ng New Year. Hindi ko pinansin yun kasi nga, kwento nga ng mga bata, ang ganda daw eh. Mm. Iba-ibang kulay daw eh. Sa Amerika na ang dekalibreng aktres na si Dolly De Leon ang kauna-unahang Pinay na nominadong Best Supporting Actress sa Golden Globe Awards. Taon din ito ng komedyanang si Kim Molina na aarangkada sa isang musical at Valentine movie. Samantala, the search is on para sa binibining Pilipinas Queens. Nagpapatrol, Mario Dumawan. Simula na naman ang makulay na pageant season ngayon 2023. Inanunsyo na binibining Pilipinas Charities nitong Biyernes na bukas na ang search para sa mga bagong beauty queen.
Ito na ang exciting part sa grupo ng mga nagagandang aspiring binibining Pilipinas. Mula sa iba-ibang rehiyon na una nang itinampok ng Jamsap Beauty Camp, ang mayamang habi, disenyo at tradisyon ng kasuotang Pinoy na panlaban sa binibini national costume. Sa January 31 ang deadline ng application sa binibining Pilipinas. Naghahanap sila ng mga single Filipino citizens na walang anak, isinilang na babae, edad 18 hanggang 29, at kumpleto ang apat na COVID-19 vaccine at boosters. Ang mga applicants ay hindi rin dapat naging bahagi ng anumang mapanghas o bold na pictorial o produksyon. Samantala, nasa Los Angeles, USA na si Dolly De Leon para dumalo sa 80th Golden Globe Awards na gaganapin sa January 10. Inaasahan ang panalo ni De Leon bilang kauna-unahang Pinay na nanomina bilang Best Supporting Actress sa Golden Globes. Ito'y para sa pagganap niya sa Triangle of Sadness. Kundi man niya iuwi ang tropeyo, gumuhit na nakasaysayan si De Leon sa sunod-sunod niyang nominasyon sa marami pang international award-giving bodies, kabilang na ang latest na pagkabilang sa kanya sa first round ng nomination process ng British Academy of Film and TV Awards o BAFTA, gayon din sa 43rd London Film Critics Awards. Philosophy ko talaga in life na there is no be all and end all. Walang summit, walang highest point. It's always a continuous struggle to be better at being a human being, at being kind, at our craft, at living. Magdasal po tayo na makuha natin, pero kung hindi natin makuha, ibig sabihin nun, kung sino man yung makakatanggap nun, she deserves it. And palakpakan natin siya. Nauno nang pinili si De Leon bilang Best Supporting Actress ng Los Angeles Film Critics Association at tinuturing din siyang strong contender sa Oscar's Best Supporting Actress race. Okay ka na? Dadalhin naman ni Kim Molina at ng real-life partner na si Gerald Napoles sa bagong level ng comedy, ang pre-Valentine movie nilang Girlfriend na Pwede Na. Subok na ang kanilang love team sa 2019 box office hit na Jowable. Nung nag-pandemic, parang meron kami na, kailan kaya natin ulit makikita yung mga pagmumuka natin sa big screen? So, ngayon it's happening. So, it's already a blessing for us. Kami yung talagang mag-jowa ni Gab. Ibang pelikula rin na may mag-jowa, tapos may papasok na pogi. Parang malito. Ako nga, yeah. Kung ayaw nyo, sulat nyo na lang. Isinantabi muna ni Nakima Gerald ang wedding plans ngayong napili pa ang aktres sa isang Darna-inspired musical. May kasal yan, may baby po yan. Wala. Ibabalik pa po ako sa teatro, magsasya sa tour na The Musical pa po ako sa March. Ay, gusto mo yung siningit ko po yan? Wow, ang galing ha. So, mahirap pong magsasya sa tour na costume nang may baby po tayo. Nilinaw din ni Kim, hindi niya pinipressure si Gerald na mag-propose sa kanya pagkatapos ng 8 taong pagsasama. Medyo nakaka-pressure po kasi adami mga camera, no? May malaking camera pa po dito. Mario Dumawal, ABS-CBN News. Tuloy-tuloy pa rin ang mga kaganapan dito sa Quirino Grandstand sa Maynila. Katatapos lamang kanina alas 6:30 ng gabi ang tinaguriang Misa ng Takip Silim. Samantala, isinasagawa naman ngayon ang isang programa na inaasahan natin magtutuloy-tuloy hanggang kinabukasan. At kahit na gabi na, ituloy-tuloy pa rin ang pagdagsa ng mga deboto mula sa iba't ibang bahagi ng bansa para masilayan ang Poong Nazareno. Samantala, ang bahagi ng Bulacan na magpakawala ng tubig ang Angat at Ipo Dam. Kabilang sa mga nasa lanta, ang mga may-ari ng mga cottage sa gilid ng Matiktik River sa North Zagaray. At live mula sa North Zagaray, Bulacan, nagpapatrol Jose Carretero. Jose, humupa na ba ang baha? Pia, humupa na ang baha sa mga bayan na apektado ng pagpapakawala ng tubig. Maliban na lamang yan sa ilang lugar sa bayan ng Kalumpit. Dito naman sa North Zagaray, apektado Pia ng baha ang mga may-ari ng cottage sa Matiktik River. Biyernes na sumaas ang tubig ng Matiktik River sa North Zagaray, Bulacan dahil sa pag-ulan at pagpapakawala ng tubig ng Angat at Ipo Dam. Kwento ng mga residente, napakabilis tumaas ng tubig kaya agad silang lumikas. Inagos ang mga cottage at ilang bahay malapit sa ilog. Nabuwal din ang malalaking puno sa tabing ilog. Si Nardo nanghihinayang dahil naubos ang mga cottage niya.
Itong summer ito, inahanda namin kasi preparation, January, February, March, pang summer talaga. Nawala. Wash out lahat. Anod. Lahat magamit. Sentro ng turismo ng barangay Matiktik, ang Sitio Kanyakan. Dito kasi makikita ang rock formation kung saan sinasabing makikita ang mga paa ni Bernardo Carpio. Si Crispin, 14 na cottage ang natangay ng baha, pati bahay inanod. Kung kami matutulungan kahit hindi ganun kuhan, ayos na po, masarap na sa amin. Ang ilang nawala ng tirahan sa tabing kalsada muna gumawa ng matutulugan. Ayon sa tourism head ng Matiktik, nasa mahigit 150 ang mga cottage owner na apektado. Lahat ng cottages natin dito ay talagang na-washed out. At nagdamay pa na in the past, hindi nalulunod ang mga bahay nila, pati mga tindahan nila. So for this time, talagang halos walang natira sa kanilang mga pinuhunan. Bawal muna maligo tayo. Kanina may mga turista nang naligo sa ilog, pero pinagbawalan. Samantala, dahil humupa na ang baha, may mga nagsimula ng umuwi. Problema ang paglilinis ng mga nalubog sa putik ng mga bahay. Bigla po kasing lumaki ang tubig. Okay. Hindi po inaasahan ng mga... Sa Norsagaray, 490 pamilya ang inilikas sa covered court ng barangay sila Nanuluyan. Kahit konting tulong lang po, pambigas, mga ano lang po, mga sabon, kasi po lahat po talaga ng gamit namin nasira. Ayon sa MDRMO, asin ko pa ng Enero, nag-abiso na ang pamunuan ng ipo at anggat na magpapakawala ng tubig. Hindi lang nila inakala na ganun kalaki ang dalang baha. Dapat po talaga ganun, maging release ng tubig, unti-unti lang para po hindi siya masyadong maapektuhan yung mga kababayan natin. Pero siguro po sa pag-aaral din nila, baka po masyadong malaki yung volume ng tubig. Ayon sa MDRMO Bulacan, sinara na kaninang alas 6 ng umaga ang mga gates ng Ipo at Angat Dam, kaya humupa na ang tubig. Bukod sa Norzagaray, may ilang bayan din na naapektuhan ng baha. Sa ngayon, may mga natitira pang evacuee sa mga bayan ng Kalumpit, Plaridel, Bustos at Baliwag. Piyas na tala ng PDRMO Bulacan, umabot na sa mahigit 2 milyon ang pinsala ng baha sa mga pananim na palay. Umabot naman sa mahigit 4 milyon ang pinsala sa mga pananim na gulay. Piyak! Maraming salamat, Jose Carretero. Natagpuan na ang ikalawang batang na lunod sa Talayan Creek sa Quezon City nitong Biyernes. Nakita ng isang security guard ang bangkay ng biktima sa tulay malapit sa tanggapan ng NBI sa Araneta Avenue, Quezon City. Naglaro sa creek ang bata kasama ang tatlo pang kaibigan na malunod. Una natagpuan ang bangkay ng isa sa kanila noong Biyernes ng gabi. Nakaligtas naman ang dalawa nilang kasamahan. Nalunod din sa ilog ang dalawang batang lalaki sa barangay Bumbongan sa Morong Rizal noong Sabado. Sa ulat ng Morong Police, naliligo sa Morong River ang mga biktima ng ano rin sa malalim na bahagi ng ilog. Dakong alas 2 ng hapon, natagpuan ang kanilang bangkay. Dakong alas 9:30 na ng gabi, nag-abiso ang lokal na pamahalaan sa mga residente na iwasan maligo sa ilog dahil sa posibleng paglakas ng agos bunsod ng mga pag-ulan. Dead on the spot ang isang motorcycle rider matapos masangkot sa aksidente sa Santa Ana, Maynila kaninang umaga. Ayon sa mga pulis, dumire-diretso sa loob ng isang ospital ang isang jeepney matapos mawalan ng kontrol ang driver. Nahagip nito ang rider na nawalan din umano ng kontrol sa kanyang motorsiklo kaya pumailalim sa jeepney. Sugatan din sa insidente ang gwardiya ng ospital at isang pasahero ng jeep. Ngayon, pag nawalan niya ng kontrol, yung motor naman na bumabihay ng eastbound, sakto, pagkabig niya ng pakaliwa, inabot niya yung motor. At pumailalim yung motor na underneath, at sa kasama pala dahil nawala ng buhay. Ang intensyon ko, huminto. Talagang parang, parang nawalan na ako ng sa sarili ko, sa pamilya na ng nabangga ko, patawarin niyo ako. Napigilan ng Bureau of Customs, Port of Clark at NAIA ang tangkang pagpuslit na mahigit 13 milyong pisong halaga ng shabu. Isinilid ang mga droga sa sports jugs. Nadiskubre ang mga illegal na droga sa shipment na naglalaman ng microserver double stainless ceramic na dumating sa bansa mula Bangkok, Thailand noong Enero 2.
naglabas na ng warrant of seizure sa shipment. Dalawa naman ang naaresto sa ikinasang joint delivery operation ng pinagsanib na puwersa ng Port of Clark na IA at PIDEA sa Pasay City. Ilang araw matapos makabalik mula sa kanyang state visit sa China, muling binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang vlog na isusulong niya na lalo magkalapit ang ugnayan ng Maynila at Beijing sa ilalim ng kanyang administrasyon. Nagpapatrol, Katrina Domingo. Sa kanyang pinakabagong vlog, tinalakay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bunga ng kanyang pagbisita sa China kamakailan. Naikwento ng Pangulo na binatilyo pa siya nang unang makita ang veteranong Chinese leader na nagtatag ng People's Republic of China na si Mao Zedong. Explain niya kung bakit inutusan niya si Premier Zhou Enlai na imbitahin ang delegasyon galing sa Pilipinas. Dahil daw mahalaga na ang mga magkapitbahay ay dapat magkakilala, kailangan na yun, may usapang maganda dahil naman para maayos ang patakbo dito sa ating region. At matapos ang halos limang dekada, bitbit pa rin niya anya ang pangaral ni Mao. Kaya desidido ang Pangulo na isulong ang mabuting ugnayan sa China sa ilalim ng kanyang administrasyon. Relasyon ng Pilipinas sa China ay patuloy natin pangangalagaan, inggit pa sa ginawa natin nitong nakalipas na ilang dekada. 14 na bilateral agreements ang nilagdaan ng Pilipinas at ng China sa larangan ng turismo, agrikultura, infrastruktura, telekomunikasyon, negosyo at iba pa. Ayon pa kay Marcos, pagtutuunan ng Manila at ng Beijing ang mga sektor kung saan posibleng magkaroon ng kooperasyon ang dalawang bansa upang mahilot ang tensyong bunsod ng alitan sa teritoryo at maritime claims sa West Philippine Sea. Sa kabila nito, iginiit ng Pangulo na interes pa rin ng Pilipinas ang mananaig sa pakikipag-ugnayan ng gobyerno sa China. Para sa interes ng ating bayan, para sa kapakanan ng ating mamamayan. Iyan po ang tanging gabay at pundasyon ng ating polisiya sa pakikitungo sa lahat ng mga bansa, hindi lang ang China. Sa susunod na linggo sa Davos, Switzerland naman lilipad si Marcos para sa pagtitipon ng World Economic Forum. Katrina Domingo, ABS-CBN News. Bali Pinas, ang Filipino-American comedian na si Joe Foy para sa tinawag niyan The Most Beautiful Family Vacation. Alex, ito lang ang sinasabi ko. We're in the Philippines and I brought my whole family with me. Sa kanyang Instagram at Facebook accounts, ibinahagi niya ang mga larawan at video mula sa pagbisita sa Pilipinas. Binisita ni Joe Foy ang kanyang mga kaanak sa Tubao, La Union at sa Bacolod City kung saan sumakay siya ng pampasaherong jeep patungo sa isang paaralan para sa unveiling ng road project ng kanyang foundation. Nag-donate din si Joe Foy ng $25,000 para sa pagpapatayo ng basketball court at canteen. Tinutulungan din ng Joe Foy Foundation ang pagpapatayo ng library ng isa pang public high school. Samantala, ipinost din ng Philam Comedy Star sa kanyang social media accounts ang paborito niyang Pinoy breakfast na pangsilog. Nakisaya pa siya at kanyang pamilya sa ati-atihan sa Boracay na tinawag niyang Most Amazing Festival. Everyone come to the Philippines. Yeah! Look how beautiful this is. Tampok sa isang mall sa Quezon City ang hindi bababa sa 60 imahen ng Santo Niño. Binuksan ang exhibit sa pangunguna ng isang grupo na magkakaibigang deboto ng Santo Niño. Ayon sa organizer, layunin ng exhibit na mapanatili ang tradisyon ng pagbibigay pugay at pagpapatibay ng pananampalataya sa Batang Jesus. Bukas sa publiko ang exhibit hanggang January 14. Sa Southern Leyte, nag-umpisa na rin ang pagdiriwang ng kapistahan ng Santo Niño de Limasawa sa Maasin City. Bahagi ito ng paggunita sa unang misang ginanap sa Limasawa Island, mahigit 500 taon na ang nakalipas. Fever sa pagpaparada ng beauties sa New Orleans, Louisiana sa Amerika. Hindi naman nagpakabog sa pictorial ang pambato ng bansa na si Celeste Cortesi. Mula New Orleans, nagpapatrol Diane Castillo.
sikat na Bienville Street sa downtown New Orleans, naging sentro ng atensyon ang nagagandahan candidates ng Miss Universe 2022. Sigawan na todo cheer ang mga dumagsa sa pagdaan ng beauties. Nanguna sa parada si reigning 2021 Miss Universe Arna Sandhu ng India. Miss Universe fever na nga dito sa New Orleans. Ang mga girls na sa sentro ng Joan of Arc Parade. Ang mga candidates ay nakasuot ng kanilang national costume, hindi kompleto, pero nagbibigay sila ng patikim kung anong itsura ng kanilang national costume. Si Miss USA Arbony Gabriel na half Pinoy, proud na ipinakita ang bahagi ng national costume niya na gawa ng Filipino designer. This one, no, actually Patrick Isarena made this one. I have big wings, big stars, but they're too big for the parade. So I'm excited for y'all to see that. Sa kabuuan ng kanyang Miss Universe journey, ipinagmamalaki ni Arbony ang kanyang dugong Pinoy. Mabuhay! We are in a parade! Hello! Hello! Mabuhay! How are you feeling so far? I'm good. I'm happy. I'm so happy to be here. We're having fun. Have you met Celeste? I have, yes. She's amazing. Super enjoy ang beauty sa energy ng parada at na-feel ang vibe ng New Orleans. Miss Italy, ciao, bella. How are you? We're from the Philippines. Oh, hi, to the Philippines then. How are you getting along with Celeste? Oh, very well. She's my best roommate. Yeah, the best I could ever ask for. Miss Belgium, hello. In-enjoy rin ang ibang candidates ang paglibot sa New Orleans. Ang iba, nag-walking tour. New Orleans. Naipakita rin ang talento sa musika ng ibang candidates sa pagbisita sa Jazz Playhouse. Si Celeste Cortesi, Miss Universe Philippines, super in-demand sa shoots. We're going to watch the dress rehearsal. Yan na yung bet natin, si Celeste Cortesi. Yeah, ang ganda niya. Go Philippines! Diane Castillejo, ABS-CBN News, New Orleans, Louisiana. Dito sa Quirino Grandstand ay kasalukuyang isinasagawa ang pagtatanghal ng mga kabataan habang patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga deboto para masilayan ang imahe ng Poong Nazareno. Inaasahan natin na magpapatuloy ang vigil ng mga deboto hanggang kinabukasan na yan ang mismong selebrasyon ng Nazareno. At yan ang mga balitang nakalap sa aming tuloy-tuloy na pagpapatrol. Ako si Pia Gutierrez. Ako po si Alvin El Chico. Andito kami, naglilingkod para sa inyo, saan man sa mundo.